Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Padua. Narito ulit tayo sa ating pinaka-latest sa ating panahon. Ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Enero 7 hanggang 10, 2022. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update, ito ang latest GovSat. Simula na yung araw na ito ng Biyernes hanggang bukas, Sabado. Nagkakaroon po tayo ng mahinang amihan dito po sa Bicol Region, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Visayas, at yung ilang parte po ng Hilagang Silangang Mindanao. Ito po yung Siargao del Norte at ang Dinagat Siargao Islands. So magkakaroon po ito ng medyo mahangin bahagya ng panahon na may maulap na papuwi rin na paminsan-minsan may mga dumadaan pong mga maninipis na ulan, light rain showers, and small chances po na baka magkaroon na rin mga thunderstorms, lalo na po sa may silangan bahagi po ng mga lugar na ito. Samantala, dito po sa may Batanes, Cubao Islands, meron pong panibagong surge ng amihan, but ito po ay hindi masyadong malakas na makakapenetrate sa Pilipinas. Dito lang po siya mananatili sa may Batanes Group. So makaka-experience po ito ng medyo malamig na panahon na may hangin pong 30 to 50 kph at may mga padaan-daan pong mga light rain showers and possible din na magkakaroon ng mga thunderstorms, but medyo limited po ito dahil po malamig ang panahon. More on light rain showers ang inaasahan. Ang ibang bagay po ng ating bansa, lalo na po sa may Luzon, Metro Manila, ay magiging katamtaman po lagay ng panahon. May konting hangin mula sa Hilagang Silangan. At gayon din po sa bahagi po ng Mindanao, may mga possible rin mga isolated rain showers, lalo po sa Zamboanga Peninsula at sa may bahagi po ng Sorsogen. So far, meron tayong near equatorial trough po dito. Hindi naman po ito mag-intensify bilang isang LPA sa labas ng ating bansa sa may Marshall Islands, Central Micronesia. Malinis po ang Pasifiko. Wala po tayong inaasahan na mamumuong low pressure area o bagyo. So all clear po tayo na yung weekend hanggang Lunes. At meron tayong frontal system po ito, mabilis na kumikilos patungong silangan. So yung shear line nito ay hindi na nabuo. So nanatili lang itong northeasterly surface wind flow dito po sa ating lugar, sa Bicol at sa Kabisayaan. At kung titingnan natin na yun ang fast animation, so yan po, kitang-kita po natin, medyo malinis po ang ating bansa. Ito po yung frontal system na mabilis na kumikilos at 30 knots or 55 kph papuntang east. At ito po yung natitirang surface trough at nalulusaw na po siya, kumikilos papuntang silangan. Ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com from UMETSAT. Simula kaninang alas 3 hanggang alas 9 na yung gabi, kita po natin yung mga low-level cloudiness, okay, hanggang mid-level, mga tinatawag nating altostratus, stratocumulus, at yung mga nimbostratus ay manatili po dito sa may kabikulan dahil po sa amihan. May mga isolated thunderstorms tulad nito, nakaka-apekto po sa may silangan bahagi po ng Catanduanes, at dito rin po sa may Northern Cebu at ilang portion po ng Eastern Visayas, sa may Western Samar, Northern area po ng Leyte, kasama din po dyan ang area po ng Biliran Island. So magkakaroon po dyan ng mga isolated rain showers and thunderstorms dulot po ng mahinang amihan. Dito po yung medyo may kalakasan na amihan, yung panibagong mini surge. Okay, hindi naman po siyang major surge kasi hindi siya naka-penetrate southward sa Pilipinas. So mahinang-mahina po yan. Okay, at kung titingnan natin yung forecast sa ulan sa susunod na 3 araw hanggang Lunes, may mga inaasahan po tayong malalakas na ulan na posibleng maganap dito sa area po ng Batanes. Although sa observation natin, mga light lang po yan, light to moderate, but sa forecast kasi yung 3-day accumulation, medyo mabigat po yung ulan na dinala po dito. Pwedeng umabot po ng mga ito, nasa 70 millimeters. Dito naman po sa area po ng
Silangan Luzon, silangan na portion po ng Kabikulan, ay may mga drizzles to light rain showers, but overall maganda po ang panahon sa buong Luzon, Visayas din at Mindanao. May mga isolated rain showers and thunderstorms, lalo na po dito sa may silangan bahagi po ng Visayas, sa may Eastern Samar, Eastern Leyte, at dito sa may Siargao, Dinagat. Kasama na rin po ang coastal areas po ng Surigao del Norte. So may mga isolated to light rain showers po inaasahan po dyan. Na yung susunod na 3 araw na yung weekend hanggang Monday po, January 10. And then, ito po yung ating forecast sa hangin mula sa European model from windy.com for the next 3 days. So, na yun, nakita po natin yung bagong surge ng amihan na naka-concentrated lang po dito sa may Taiwan at sa northern portions po ng South China Sea at West Philippine Sea at dito rin po sa may Batanes. Dito naman po sa atin ay hanging hilagang silangan o yung mahinang amihan. At bukas po ng hapon, Sabado, inasan pong hina ng bagya itong mahinang amihan. So, very light northeasterly trade winds na naman po ang mangyayari po dito sa malaking bahagi po ng Bicol, Visayas, northeastern Mindanao. Samantala sa may Batanes, nanatili pa rin yung pag-iiral po ng hanging amihan. Okay? And then sa Sunday, yung northeast monsoon ay patuloy pa rin makaka-affecta po sa Batanes at dito rin po sa may Taiwan. Samantala po dito po sa Pilipinas ay medyo kalmado hanggang meron pong light northeasterly trade winds. Napakahinang amihan. Actually, trade winds lang po ito. Dahil yan po ang common wind system sa tropics kahit na hindi panahon ng amihan. Talagang umiiral po itong northeasterly trade winds. So, yan po ang forecast for Sunday. And sa Monday, ganun pa rin po. Same situation sa Pilipinas. Subalit sa may Batanes, nandiyan pa rin yung hanging amihan. So, medyo mahangin dito, medyo malamig. Low temperature, pwede umabot ng 18, 17. Swerte na pag 16. Medyo malamig na po yan. Dahil papalapit na po tayo sa buwan ng Pebrero. Yan po ang pinakamalamig sa Pilipinas. Actually, sa next weekend, meron naman tayong major surge ng amihan. Medyo malakas po siya at medyo lalamig na naman po ang buong Pilipinas. Pwede umabot po sa may hilagang bahagi po ng Mindanao. So, ganun po siya kalakas. Okay? So, yan po, abangan natin. Malalaman natin yan sa Lunes hanggang Miyerkules kung matutuloy po yung panibagong surge ng amihan. At ito naman po yung rain forecast mula sa European model. Day to day po ito. So, na yun, nakikita po natin mayroon parang showers o thunderstorms na bubuo sa may Catanduanes at Caramuan Peninsula ng Camarines Sur. Subalit sa actual natin, sa satellite, ay hindi naman po masyado. Tingnan natin ito. Move natin dito. Yeah, hindi naman masyado yung thunderstorm. Sa may Catanduanes, may mga possible na rain showers pong nagaganap na yon dahil po sa mahinang amihan. So, yan po ang forecast. Tomorrow, yan, may mga possible light showers dulot po ng mahinang amihan. Sa silangan bahagi po ng Luzon, kasama po ang silangan Kabikulan. At dito rin po sa may Batanes, dulot po ng amihan. At sa Linggo, ganoon pa rin po sa Batanes at sa ibang parte po ng Pilipinas ay magandang panahon. At pagdating ng Lunes, ay medyo hihina ng bagya yung amihan sa Batanes. But apektado pa rin, may mga light showers na inaasahan. Ang buong Pilipinas ay medyo mas mababa po ang chance na magkakaroon po mga malalakas na ulan. Mga drizzles lang to light rain showers. Overall po, magiging sunny to cloudy po ang ating panahon dito po sa buong bahagi po ng ating bansa. So, yan po ang very good news na yung weekend hanggang sa Lunes po ito. So, dyan po natin tinatapos ang ating latest update na yung gabi ng Biyernes. At babalik ulit tayo sa Lunes upang bigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon for next week. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Happy weekend to all. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.